watching again. Kini si Maria Feelingera and welcome to another video. And as what you see, namin sa sakyanan. I'm with my fam. It's Sunday today and we have a special appointment kay na happy kayo ko and super excited and inspiring ang story ani ako ang adtuan karon. It's actually an appointment for our skin and eyebrow treatment. Ayan, and finally nakatukod na gyud siya og iyahang new home, iyahang new clinic after tong dugay na kaayong panahon. Dugay na panahon, mga 2 years ako sa iya dito po siya sa laing place and now she's in Uptown and I'm heading to PerfectBrows by Shean. Shean, good by Mom Shean. Hi Mom Shean if you're watching. Ayan, so my mom, ayan na siya there's all kilid na iyahang ipakita sa yung kilay be. Iyahang ipa-aura ang iyahang kilay. Syempre, walay lain dapat mo touch gid ana aside kang mission. So, si Ma'am Shean ang bahala sa iya ha. For me naman, later, I'll be with her esthetician. Basta ang iyahang nurse kay I'll be doing the underarm whitening laser treatment. Tanaw na lang nato later, no? And more than the treatments, I am so excited to check out her new clinic. So, stay tuned! Alright, so we are here already. So, na siya sa One Beacon Business Center na building. Dapat sa Milestone Coffee. So, we're gonna go down now and at mi sa second floor. Hello! Miss Shean, my mom. And our nurse. Okay, you go first. Saan? Here, na-amaze kay ko. Congratulations, Miss Shean! Thank you so much. Okay, as what I'm saying earlier, no nga, I'm so happy and excited. Di ko makitaan, ganyan mo hang new home, new center right here. And in fairness, it's so neat and very cute. Bagay sa personality ni Miss Shean. And ayan na. And, you know, first time, yun sa ako ang mom, magpa-tattoo. And dugay na kayo ni niya nga wish yun, nga matatuan niya ang kilay. And finally now, nga available si Ma'am Shean. And ready na ang tanan-tanan. This is it. And si Ma'am Shean, ang dapat muhawid sa iya, ha? Ayan, mother. How are you feeling? Ayan. So excited. So, gusto rin niya kilay kay mga 1 inch higher. Call anesthesia, diba? Yeah. Wow. Wala pa. So, kailangan na yung mga patopical para dili kini mo ma-feel ang mga bites sa needles. So, Tolerable na kay ang pain. Tolerable. And then, atong gibuhat sa iya is ombre brows. Ombre? Less ang pain. And then, at least walay cut sa iyang skin. Diba? Diba? Kay, nag-worry magod siya. Kay labanan ng kilay, magod ka rin. And I just want to commend also, once you enter the clinic, you feel really safe. Kinaka-PPE sila. At the same time, they have this foot covers na disposable. And alright, so anyway, so kamula na si Miss Shean, nag-plaster na siya, gisuot na niya yung mga gloves. Ay, 30 minutes pa, so tanaw na to after 30 minutes. Alright, so while mom is taking a 30-minute, para ma-absorb ang mga topical creams, ako naman din, you know what, ladies, labi na sa mga ladies, yeah, one of our insecurities yun, kaya ato ang underarm. I don't know for everyone, but
Ako, yes, medyo mawala ko magpakita sa ako ang ilo. Ayan, it's not that dagan kaayo siya hair, but I'm just afraid na baka itom siya sa mga mata sa others, and yeah, medyo ma-insecure ko and medyo conscious gid kaayo ko, but thanks to the underarm whitening laser with PerfectBrows by Shean, kaya pwede na yun nato ma-achieve ang mga hamiest nga kili-kili. Ready na ba mo makita na ako ang kili-kili, guys? So, let's start. Oh, let's start. So, unsa man itong una buhat to? Di sa na ako i-reveal lang ako. I-reveal ako in a while. Sige, go. So, kauban ako si Miss Julie. Si Miss Julie for this treatment. Ayan. Oh, surprise! Lo, grabe mo katawa si Mom. Okay, so na siya here. Oh, gamay raman di ay. Okay ra. Oo, okay ra. Isa pikas. Okay ra. Tapos, ipaklas lang na kayo mong face eh. Apil man ang face sa atin. So idungan nato siya. Kasi mong mas, comfortable ka. Una ang face or dire? So, mas Either, pwede raman. Adjust lang man ang... Una to itong face. Sige ko. Okay, sige. Wala ko na-expect, guys. Lockdown. Actually, mas hamis pa ako ang ilo kasi akong nagwala. So, ayaw ko pag-expect pag-uban ako sa... So, mag-try po ko karon sa ilahang Black Doll na... Black Doll treatment. Carbon paste, carbon gel, absorb din sa imuhang mga pores. Then, pag i-treat na natin siya with a laser, tanan magod yung impurities, tanan nga hugaw sa atong face, mukapot mo dito sa carbon. So, pag i-zap na natin sa laser, pati tanan mo mga monsters, wala pod. Pati so, ang ma-reveal ang imong more beautiful face. Wow! Pati ang mga excess baggage mawala. Yes. Ang nice ko din na ma'am, ma-stimulate bita ang collagen formation. So, a more beautiful you, good, not just today, but every day siya. More beautiful you. Ba't na lang yun, no, ang mga more beautiful you, mga 12 boyfriend, yun ko ani pa. Alright, so, ato nang sugda na ito ang mga urimo sa ato ang mga treatment. For the record, So we're done with our right and left underarm, and we're heading now sa pag-laser, pico-laser sa ato ang alright, honestly, wala ko nag-expect ngayon, anidig yun siya kadali. So, yeah. So I have just done the Black Doll treatment sa kuang underarm and sa ako ang face, and dapat mo agipat ang mga series of sessions para ma-achieve yun nato ato ang people mark free nga face, and of course ang ato ang flawless na po underarm. So again, i-treat na ako ni siya nga mura akong nasaman. So gentle and extra care kita after niya to ang mga pa-treatment, and with the entire thing naman sa pico laser, actually tolerable or gid kaayo siya, and pwede rin nyo tulugan if ever. kung bored mo kay dali pod siya ang mga sensation, dili ka dapat mag-worry. Yan. So I guess it's your time to try, guys, kasi syempre if you're always on the go, gusto mo makasave og time for a faster and mas easy na mga skincare nga mga treatments ninyo diha, go ahead. Doon kayo na diri sa Uptown, diba? Why not drop by? Meanwhile, our madam right here, kamusta na kanya siya? Ayan.
So, tulog na tulog. Una akong gana ni Miss Shean, okay? Relax your eyes. Face na. Ha? Nice, ha? Sama kay si mama. Iyagid ko anak. Support me ka niya. Support yun. Mother! At least na-lifted na siya sa imuang kuan diri. So mag-dark pa niya siya, ma'am, and then mag-lighten na din siya after 1 week. Yeah, sa imuang. Ano na ginawa siya ka? Kuan? Mo-shrink Wala pala na gina siya. I see, okay. So, shrink pa na siya. So at least. Mo-shrink pa. And then mo-dark pa na siya tomorrow. Oh, Mas mo-dark pa yun compare I see, karon. okay. So, after a week, mag-peel off na dayon siya. Sana na Yeah. yan. How was your experience? Nice one. Nice one. For a first time, I would understand nung speechless gid siya. First time yan na try mga da. Pero in fairness, At least kay ni color kuban sa iyang. oh, Oo. matchy-matchy. Matchy sa same. Yan, Michelle, thank you so much. Wala ka. Oh, diba? Naganda sa si mother. Luyo ngayon kayo. Si mother. Nalahi ergid kayo sa mga lahi ergid kasi ang kabang and kulang-kulang na mga kilay. Kay to follow pa manggo daw to. Dito. Lagi Now. na. Isa pa mag-invest, nakita na. Da. Treatment na siya sa sunod. Diba? Sa itong high food. Kabahan ka na, Roger Abaday. City Councilor Roger Abaday, kabahan ka na. Alright! So, super done. Feeling fresh and we're gonna renew after sa mga busy days of quarantine and everything. Nagka-time with of course, none less than Shean. Dami there's yung clinic sa Uptown, so if you guys want to check it out, na yung mga treatments for you, faster and easier, para less hassle na mo sa yung mga skincare dira, and most especially, para aurahan na ganda mga kilay. Kaya syempre, labanan ng mga kilay, si Miss Shean. Yan. And si Madam Gina na good ang mag-ingon sa inyo ha, kung sa nga level na good siya ka-satisfied. Yan, diba? But stay tuned, adding a video and for more videos right here sa akong page at my YouTube channel. Okay, ang update sa perfect and healthy Yass na skin. Thank you so much for watching, and if ever you'll come here, see you around. Yay, Mission! At the girl! Don't forget to like this video, share, and subscribe, and see you